kumusta naman po yung servisyo na nabibigay natin sa ating mga kababayan na sumasakay po dito? Okay naman, ayos naman. Kasi ang libre sakay is 4 a.m. to 11. Pagkalagpas po ng 11 p.m, may bayad na po yun. Ah, may bayad na po gaman ang gabi. Ganon. So, sa umaga po, simula? Simula 4 a.m. hanggang 11. Ah, okay. 11 p.m. So, wala pong pinipili yun. Katapos ng 11, yan po may bayad na po yun. Araw-araw po yun, Lunes hanggang Linggo. Yung iba kasi hindi alam eh. Oo. Ayan, so ano po ba yun, sir? Araw-araw po ba yung biyahe nyo nun? O may, ano din? Once a day po. Sa araw ngayon, bukas, bahinga. So, kumusta naman, sir, yung ano, wala bang reklamo yung mga kababayan natin sa inyo po? Ano? Mostly, hindi pa naman po kami naka-encounter na may reklamo sa amin. Oh. Yun nga lang po, yung iba, pagdating ng 11, reklamo kasi bakit daw ano. May bayad? Opo. Oh. Pero yun po yung panukala ng LD Department. Oo. So, bali sumusunod lang pala kayo sa LD? Yun po yung kanila. Mm-hmm. Hanggang doon lang po talaga yung kaya nilang siguro. Kasi kung walang bus na babiyahe, maraming matitingga na pasahero. Kasi dati, walang nababiyahe ng 11 p.m. na. Opo. Kaya maraming pasahero na nagre-reklamo. Ngayon, ginawa na LD Department. Sige, babiyahe kayo, basta may bayad na. So, nung may bayad po, at sumasakay sa may bayad na bus, magkano ba yung pinapamasahin niyo po? 50 po, 40 po, punta doon. Di balikan na, 80. So, sa ngayon, nagkagastos na natin sa gasolin sa bahay. Pangkain. Mm-hmm. Pangkain po. Ayan, so ito sir, mensahe nyo sa ating gobyerno at ito nga, sa libreng sakay sir. Salamat sa libreng sakay, sana tumagal-tagal pa, wala ang tulong. So ito nga yung libreng sakay. Papunta siyang Muñoz sa MCU North, SM North, no? Ayan. So try natin na sumakay, no? Mga kabayan. Dito tayo sa may last part ba? Yes, so yun mga kababayan, dito tayo ngayon sa may IDSA, no? At bali northbound tayo. Anong bus po to, sir? Anong bus? Phil 5000. Ayan, so bali, na-curious lang tayo kasi nga po, di ba nagkaroon po tayo ng libreng sakay sa pangunguna po ng ating Pangulong Duterte. So, itong pagpupo ni Marcos, ating presidente ngayon, ay nagkaroon ng extension, no? So, trinayin natin simula doon sa may last station ng MRT, Pasay, no? Northbound. So, nandito tayo sa may parting unan at mag-interview lang tayo ng kunting interview kay sir. Yan, ito na lang kaya Kuya. Ano pong pangalan nyo, Kuya? Yes, yan, brother ko. Hindi, kayo po. O, baka ma-instar po natin si sir. Ikaw na lang. Labitag. So, ano po ito, sir, itong extension? Na totoo ba yun, sir, na hanggang December po ba ito? Oo, namabas na yan sa Facebook eh. Mm-hmm. December 31. So, paano naman po yun, sir, yung tulad sa inyo, libreng sakay, wala kayong ibig sabihin hinahawakang pera na galing mismo sa mga pasahero natin. Paano po yun, yung sahod nyo? Wala, sa ngayon, magtatlong linggo na, wala pang pasweldo. Pero mismong galing po ba ito sa operator ng bus nyo po? Hindi, inihintay nila yung kwan eh. Yung galing sa gobyerno? Gobyerno. Mm-hmm. Lalo pasweldo yung mga tao. So, ganun pa man, sir, bilang isang, konduktor, ayan, ano po ba yung sa tingin niyo po may bibigay natin maliban dito sa
mga libreng sakay sa ating mga kababayan. Kuan eh, sa panggastos pa yan? Hindi, dito sa inyo mismo. Kumusta naman po, naalagaan ba natin yung mga pasahero natin? Wala bang reklamo? Ganun? Wala lang sila sa tamang sakayan para makasakay sila. Wala lang sa sakay sila tamang sakayan. May waiting area talaga sa ano? Oo, kada bus stop yan. So bali din po sa may EDSA, saan ba yun? May, yun sa pinagsasakayan nyo kanina. Kasi yun sa hintayan talaga. Unang bus stop yun, paggaling ng PTX. Ayun, so paggaling PTX mga kabayan, dun pala yung unang bus stop, no? Ayan. So, ito sir, panawagan nyo sa ating mga kabayan, lalo nyo gusto sumakay dito. Para at least alam din po nila. Oo, oh, alam nila yan. Panawagan nyo sir, baka may gusto yung sabihin. Mga passer dyan na hindi daw kami nagsasakay. Lumaki, magabang sila sa tamang sakayan. Oh, kasi, di ba, matitikita naman kayo dyan, di ba sir? Kahit pa paano. Parang ganun pala yung normal na takbo. So, kailangan talaga sumakay sila sa dapat na tamang sakayan. Ayan, tulad dito, di ba ito sir ang bus stop nyo? Bus stop ng Ortigas. Oh. Crossing, Mega Mall. Crossing, Mega Mall, Ortigas! Ayan, so mga kababayan, bali hanggang dito na talang tayo sa Maya Ortigas at bababa na tayo. Try natin sa papuntang southbound. Thank you sir, thank you po. Ingat po kayo. Maraming salamat. Ayan. So ayun, ito si Kuya. Oh. Hey Kuya! Ayan. So BIL 5000 pala itong pangalan ng kanilang bus. Ayan. So abante tayo dito. Ayan. So okay naman at ayun, nakababa na tayo. Ayos yung sakay natin, full aircon, hindi ka magsisisi. Ayan, at grabe. Salamat kay ano, hindi lang tayo nakaano masyado kasi mabilis po yung takbo. So simula dun sa Pasay, ayun na, si Kuya. Ayan, so simula dun sa Pasay, at ito, andito na ako sa Maya Ortigas. Ayan o, ayan, Liga Mall. Ayan, so din tayo sa may isa sa pinakamalaking mall sa Manila. So napakabilis po, no? Bukod po dun sa libreng sakay, napakabilis na po yung takbo ng sasakyan. Dahil nga po sa naiwasan na po yung mga salasalabat ng mga sasakyan, no? Ayan, so sasakay tayo pabalik at maghihintay ulit tayo. Maghihintay ulit tayo ng masasakyan. So ito naman yung papuntang southbound. Ayan, southbound to mga kababayan. Ayan, libreng sakay din to. Ayan, para nakikita nyo po. Ayan, so libreng sakay. Ayan, so ito naman yung papuntang southbound. At ito yung bus stop nila, no? Na pinaghihintayan dito. So, punta tayo dito mga kabayan. So, pabalik tayo, no? Yan, so mga libreng sakay ito, no? Yan, libreng sakay, nakasulat, oh. Return, ma'am. Ay, dito. Ayan, so libreng sakay. Dito tayo. Uy, may music. So southbound naman tayo mga kabayan, ha. Ayan. Hi sir, hi Kuya driver. Wala ka atang conductor sir. Ah, sir. Hoy. Libre rin sakay pa rin sa na sir, di ba?
Ayan, so konting interview lang sir at medyo ito nga, napakaganda itong ginawa ng ating gobyerno, no? So bali nagsimula ito sir last year pa, di ba? Oo. So sa pangunan ni Pangulong Duterte at ito nagkaroon ng extension. So balita natin hanggang December po, no? So maliban po dun sir, kumusta naman po yung servisyo na nabibigay natin sa ating mga kababayan na sumasakay po dito? Okay naman, ayos naman. Kasi ang libre sakay is 4 a.m. to 11. Pagkalagpas po ng 11 p.m., may bayad na po yun. Ah, may bayad na pagkaman ang gabi. Ganun. So sa umaga po, simula? Simula 4 a.m. hanggang 11. Ah, okay. 11 p.m. So wala pong pinipili yun, no? Pagkatapos ng 11, yan po may bayad na po yun. Araw-araw po yun, lunes hanggang linggo. Yung iba kasi hindi alam eh. Oo. Ayan, so ano po ba yun sir? Araw-araw po ba yung biyahe nyo nun? O may ano din? Once a day po. Isang araw ngayon, bukas, pahinga. So, kumusta naman sir yung ano, wala bang reklamo yung mga kababayan natin sa inyo po? Ano? Mostly, hindi pa naman po kami naka-encounter na may reklamo sa amin. Oh. Yun nga lang po, yung iba, pagdating ng 11, reklamo kasi bakit daw ano. May bayad? Opo. Oh. Pero yun po yung panukala ng LD Department. Oo. So, bali sumusunod lang pala kayo sa LD? Yun po yung panile. Mm-hmm. Hanggang doon lang po talaga yung kaya nilang siguro. Kasi kung walang bus na babiyahe, maraming matitingga na pasayero. Kasi dati, walang nababiyahe ng 11 p.m. na. Opo. Kaya maraming pasayero na nagre-reklamo. Ngayon, ginawa na LD Department. Sige, babiyahe kayo. Basta may bayad na. Mm-hmm. Ayan, so kumusta naman kayo, maliban doon sa mga pasahero natin, dapat kailangan matanong din kayo. Kumusta naman kayo sa inyong mga operator, sir? Kami talaga, mahirap talaga kasi tulad ako, once a day, biyahe ngayon, nabukasan wala. Kasi ang berikot lang namin dito, 100 pesos lang. Mm-hmm. O di papatak lang ako na 300 pesos per day. Mm-hmm. O paano, kain pa, pagkain pa. Ah, ibig sabihin na kahit pagkain, wala na ano? Wala po kaming kwan eh, wala po yung premium eh. Mm-hmm. Yung po kaya para sa pasabat namin, mahirap. Oo. Mas gusto namin yung may pamasahe talaga. Pero kahit mahirap sir, ano naman, okay naman para sa inyo na nakakatulong ba kayo sa ating mga kababayan? Oo, pero kami po, tulungin din po. Oo. Oo. Kaya so, na ngayon kasi yung mga pamilya din kami. Oo nga po. Mahirap, tsaka yun din po, yung iba, nireklamo na, delay lagi yung pasahod. Ah, delay? So bali ang problema nyo ay nasa operator na lang. Pero pagdating naman siguro sa ganun sa gobyerno. Hindi namin alam kung ang gobyerno o operator. Kasi sila nag-uusap eh. Mm-hmm. Oh. So pero delay po yung ano nyo? Delay po. Oh. Saka hindi po sa amin, sa part namin, dito sa aming kumpanya namin, hindi po nabibigay yung tamang bigay na pasahod na ang tawag nito na ni-regulate ng LD Party. Pero yung benefits nyo, may SS naman kayo, di ba? Okay kami naman. Wala po. Sa amin wala po kami, hindi po kami nangulugan. Nang, ako dalawang taon na ako rito pero hindi po ako, hindi po kami nangulugan. So anong ruta po ba ito, sir? Monumento, it's a carousel. Monumento, Pitex. Ah, Pitex lang ito, Monumento. Vice versa. Oo. Dati, ang ruta nito, SM Fairview, Naiya. Ayan, so yun. Nakakausap natin isa sa mga... Kasi medyo maingay yung... may music kasi dito mga kababayan, no? Ayan, so ito yung biyahe. Papunta siya ng... isa lang pala ang dito, ruta. Monumento to Pitex, no? At vice versa. So, sumakay tayo kanina ng Itza Pasay, no? Napakabilis po yung biyahe. At halos may 15 minutos lang. At ito, sumakay ulit tayo, pabalik na ng Pasay. So, grabe. Dahil nga siguro sa ito, na paayos na yung daloy ng kalsada. Yung mga trapiko at may sariling linya talaga itong mga bus, no? Ayan, so maganda itong nagawa ng ating gobyerno na ito, mayroon tayong libreng sakay
na talagang nagkaroon pa ng extension no sa pamamagitan po ng ating bagong presidente na si Bongbong Marcos no. So magliban po dito sa EDSA Carousel Bus na mga libre, mayroon din pong libre sa LRT at MRT no. Yun nga lang mga estudyante po mga kababayan. Yan, so halos sa puno din itong bus na nasakyan natin na papuntang Pasay. Hey sir, kumusta naman yung sakay nyo dito sir? Anong masasabi mo sir sa ginawa ni Pangulong Duterte na libre at ni Marcos, libre yung sakay? Yan. So yun po mga kababayan. Ayan, so magandang hapon po, magandang hapon sa ating mga kababayan, no? So nakakatuwa po na itong ginawa nga po ng ating gobyerno talaga mga kababayan. At malaking tulong to. Ayan, so bali may mga nag-check naman po dito, mga taga ano tong ano, PCG. Oo, mga taga PCG yung may mga naka-duty naman po dito na mga PCG para just in case po na may reklamo ay magkakaroon po ng action no. Ayan. So napakaganda itong ginawa talaga ng hakbangan ng ating gobyerno. Tanungin natin to sir. Ay sir, pwede po mga istorbo? Okay lang. Okay lang. Ayan. So sir, tagasan po sila. Pasay sir. Pasay. So ano bang masasabi mo dito sir sa ginawa ng ating gobyerno na pinangunahan ni Pangulong Duterte at nagkaroon ng extension kay Pangulong Marcos? Okay sir, nalaking tipis. Nalaking tipis sa pamasahe. So saan po ba kayo napunta sir? Ano sa trabaho po? Trabaho? Simula Pasay hanggang? Hanggang Quezon City. So, hanggang Muñoz. Oh, hanggang Muñoz. So nung may bayad po at sumasakay sa may bayad na bus, magkano ba yung pinapamasahe niyo po? 50 po, 40 po punta doon. Di balikan na 80. So sa ngayon, nagkakastos na natin sa panggastos sa bahay. Pangkain po. Ayan, so ito sir, mensahe nyo sa ating gobyerno at ito nga, sa libre sakay sir. Salamat sa libre sakay, sana tumagal-tagal pa, malaking tulong. Oo. Ayan, pangalan nyo na lang po. Randy po, Randy. Randy? Apo. Ayan, thank you sir, thank you po. Ayan, so yun mga kababayan, no? At yun, malaki talang katipiran tulad nga po nito kay Kuya na nawin Pasay. At tagos siya ng monumento. So ang pamasahe niya sa isang biyahe ay 40 no. Kung balikan po di 80. So vice versa 80 po no. So malaking katipiran talaga at tulad niya na talagang halos sa nagmamahalan po yung mga bilihin no. Sumubay pa itong petrolyo. Ayan. So sana po no at hiling niya na sana daw po ng mga kababayan palawigin pa no. Pero medyo mahababa pa dahil nga po hanggang Disyembre no itong ginawa pong pagpapalawig dito sa libreng sakay no. Ayan. So yun, magandang hapon po sa lahat, magandang hapon po.